Grabe, ang hirap, sobra. Grabe pagod ko dito. Yan! Grabe naman yan! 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 Uy! Siyempre, video muna bago tulong. Hey, Johnny Ponce! Solid! Overnight kami dito! Putang na! Anyway! Ayun, good morning mga boss. Maaga tayong aalis ngayon sa bahay. Time check, 5:30 AM. Diretsong ulan ngayon. On the way tayo ngayon kay Tox. Doon ang meet up namin. Sasakay namin yung mga motor. May mga dala akong tsinelas dito para mamaya pagbasa, pag uwi medyo makarelax kasi nagdala ako ng mga damit tsaka tsinelas. Baha. Dala pa ito lang. Yun, baha na naman sa Dagupan. Wala nang bago. Maraming baha dito sa amin sa Dagupan. Breakfast muna tayo dito sa Quezon Pigar-Pigar. Andito na yung mga kaibigan natin. Ilan kayo? Ilan kayo? Tatlo? Sino? Si? Ay, Injo. Uy, maglalaro si Injo. Good morning, Idol Clark. Yeah! Ito na naman tayo. Ayan. Para mamamalengke lang. Para mamamalengke lang Kasama pala yung kumpare ko Sa wakas, dumayo rin. Kanina sakyan yan? Bakit? So yan. Ganda. Ay, ano. Nandito ako sa Dagupan. Ano matinaik? Matinig. Ay, dito matinaik. Handa pa Dagupan ka dito. Yung isang kung walang patawag, kahit ito mo yung Lakas ng kumpare ko kumain Hindi naman telepono ito dito Ang pagkain Kasi rin. Tara, ano to? Let's go. Ayan, basta kami kumain mga boss. Let's go. Kita na tayo dun. Ito yung ginawang trailer ni Frank Anao. Kita mo naman kung gaano ka-sureball yan mga boss. Meron pa yung stand, ayan, pag binaba mo yung stand yan. Tapos kakarga dyan, 3 motor. Itong dalawa ang gumawa. Si Tox at si Frank. Tapos yung isa, wala lang. Ako alalay. Yo, shoot guys. Ilang araw mo tinira tong trailer na to pare? Bali 1 week lang. 1 week mo lang ginawa to? Oo. Ganda ng design sa mga gusto magpagawa, magkano gagastusin nila? Lahat na? Mga siguro mga 30 ganon. 30,000. Kasama na lahat. Kasama na yung doon, yung labor. Labor, lahat na? Oo, lahat. Bibigay mo na lang, di-deliver mo na lang 30,000. Oo. Alright. 30K. So from dito hanggang buo, hanggang gulong, lahat na kasama. Siyempre yung strap hindi kasama. Ang galing. Ayan dyan. bumbumtak. Tatay ka? Yung sasabog. Sasabog. Sarap yung pan kasi pigar-pigar. Ang dami motor ni Hermano Gob. Ronald Uson, shoutout.
May PPM pa siya dito. 1, 2, 3. Yan, next naman yung atin, guys. All green. Sofa. So ayan, pangalawang motor. Dito po pa lang, bigyan Ang galing naman yan, Sir Tox. Nasa ano lang, oh, putpeg, oh. Iba talagang engineering nito, Sir Tox. Pasalo. Ay, sorry. Hindi, bante. Okay na. Ayan, tapos na kami. Papunta na kami ng Sual. Ito yung sakyan. Wow. Alright. Sige, pwesto mo yung boy. Oh. Shish! Brr! Sa wakas, nakalabas ka rin, Idol Insyong, ha? Oo, nakalabas ako sa kwadra ko. Si Matt pala, Oh. Ay, Matt! Shoutout sa'yo, alam ko, sikat ka na. Uy, daming fans. Parang namimiss ko yung matinik, ah. Parang boring ngayon ah. Boring ngayon, promise. Bakit po? Bakit naman boring? Walang nabubuli. Walang nabubuli. Wala yung matinik nyo, mga boss. Ewan ko ba. Mukhang nagpapalakas sa ibang planeta si matinik. Shout out, matinik! Hello! Kita-kit sa mga trail. On the way kami ngayon sa Sual, sa may 7-Eleven, sa may bayan. Meet up namin yung mga WPDR headed by Cap Cyril Dugo. Shout out! On the way na rin yung mga iba natin tropa, sina John Mascareñas, saka yung mga kaibigan niya. Tapos kami, nandito yung mga Team Kapotek, Team Bangis, syempre Team DIG. Sa Team DIG kasama si Tox, ako. Ewan ko kung susunod si Dandan. So far, yun lang ang mga nag-confirm. Guys, so safe yan sa motor sa likod. So far. Yun, dito na tayo sa bayan ng Sual. Lahat tinirap man ay. Mr. Johan. Idol. Morning. Tara na. Park na tayo dun. Good morning, Idol John. Good morning, Idol. Good morning. Partida, may gout yan, oh. Yan ang lakad niya, oh. Okay, nandito na tayo sa bayan ng Sual. Dito tayo magpa-park sa may plaza ba nila to? Oh, plaza. From Tarlac, John Mascareñas, Idol Johan Lee. Unload na tayo ng mga motor, mga boss. Time check 8 AM. Pag-usapan 7 AM. Sigurado late 1 hour. Good morning, shout out Idol John Mascareñas. Shout out sa mga dirt rider. Enjoy the trail. Stay smiling. Stay smiling, ah. Anong oras kayo malis sa Tarlac? 6:30. 6:30 AM. Aga. Sinong pairam sa'yo? Si Maton? Kay Maton yan?
Good morning mga boss, nandito tayo ngayon sa Mayswal, Pangasinan 7-Eleven. Ayan. Coffee break. Bali inaantay pa natin yung mga iba nating kasama. Nag-unload sila ng mga motor nila dito lang sa may plaza. So ako, habang inaantay ko sila, magkakape muna ako. Pampagana ba, di ba? Bali kasama natin sila John Mascareñas sa Tarlac, Team Kapotek from Urdaneta, sila yung mga kasama natin. Syempre Team Bangis from Binalonan, at syempre Team DIG, syempre yan ang team ko. Dirt is good. Kasama ko si Tox. Ewan ko lang kung susunod si Coach Dan kung parating. Ewan ko, kanina pa nagsabi na darating siya pero hanggang ngayon wala pa rin. Bali kasama natin yung mga WPDR, headed by Idol Glenn tsaka si Idol Cyril Duco. Time check 8 AM. Original na usapan 7 AM. Till now wala pa rin sila. Ganun naman talaga sa trail riding. Tsaka good news pala mga boss, umaraw na. Ayan o, umaraw na. Kasi ilang araw nag-uulan. Kasi kahapon ang lakas ng ulan. Actually sa weather advisory uulan din ngayon eh. Pero so far umaraw naman. So thank God at maaraw ngayon. Good morning, good morning. Morning. Let's go. Good morning. Kumusta po? Good morning. Tara na, balaw. Kap, kap, kap. Good morning po. Tara na. Nakadayo rin yung inchong ah. Dalawang dito. Ah, dito. Tayo ngayon. Ay, oo nga pala.
Coach, malaga mo. Ikaw nang bahala sa alaga mo ha. Vector Lem! Halika dito. Vector Lem! Halika rito, pakilala kita kay Cap, tsaka kay Sir. Glenn, halika rito, Vector Lem. Mamaya ano yun? Ito yung apo ni Vector Gano'n Lem. mo mata? Ay, ito yung hindi ko makakuya ka rin. Kota kasi malining. Ah, okay. Wow, kaya pinkin. Alam kong mag-guide si Kuya eh. Oh, ibang Napalaban sa long distance. May pa long distance. Ali, sakto kasi, suntini pa tama ka niyan. Sakto yung kitang pinagparkan natin. Hindi, yan yung mga sikreto nila. Sikreto ng Tarlac. Malayo, no? Nanibago ako sa motor ko. Lakas. Hindi ko makabisado. Yung bitaw niya, puta kaya. Parang gusto mo umuno lagi. John! Mahirap maglaro ng may gout pare ah. Ayun oh, panay ang flex. Dito pa sabit.
lang. Sad na. Yan na, idol dyan. Dali, anong gagawin mo? Mag-traction ka? Okay guys, ito may pakala dito. Sikap, Cyril. Let's go. Ayan, galing oh. Go. Yan. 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 Yan! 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 Ulit! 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 Oh. Yan! Nagali yung coach nyo! Victor, sabi ko sa'yo, bago mo tira, galit-galit na motor para aangat. Tira ni Victor Lim yung daan. Kapay ka rin! Akala mo! Pagkatampahan din! Napatag ka na, boss! Basic ah, ang basic. 6 times mo na to ha, dapat marunong ka na. Ikaw sabi ko sa'yo, Johan, ha? Ano kaya? Hindi ka kinig sa akin, ha? Sabi ni Kuya Clark, tatiming ko, sira na yung motor ko pag iakyat namin. Kasama namin si boss dyan. Libre pagawa. Joke lang. Libre check, libre. Dala na pa machine shop niya rito. Pero masinjap po tayo. Pwede na yan, boy. Okay, break muna tayo. Mascarinas Tech. Ano idol, Jer? Ayaw mo bang matulog? Gusto naman. Gusto naman. Nandyan ka lang. Joe Bengi ha. Gusto ko yan, magpalit tayo ng pangalan. Joe Bengi. Joe Bengi. Joe Bengi. Joe Bengi Motovlog. Kasi naging Jobeng lagi kong napapanood. Wow, talaga? Puro gabi. Oh, Sabi ko, bakit Joe TV? Dapat ang pangalan Jobeng. Joe Bengi. Sementado na rin dito mga boss. Oh, dati nung pumupunta kami dito, wala pang semento to eh. Ngayon sementado na rin.
Ang galing! Ang galing! Kailan mo dyan! Iba ka! Ang saya-saya lang. So ito naman, naiba tayo guys. Ang tuturuan naman ngayon si Coach Dan natin. Ito ang magtuturo si Idol John Mascareñas. So paano ba yung technique sa sa paghandling ng motor para magawa namin yung mga ginagawa mong nagwo-walling, ganun yung Ang mga technique, basta may makikita kayong mga bounce o rough road, lambutan nyo lang yung legs nyo at saka itong ninyo at saka Asan yung ito. pa? Dapat nasa gitna ng Hindi foot pwede peg. sa akong Dapat medyo nasa yung basta nagbe-bend. Yan. Yan, bend. Bend. Yan, tapos bend din to. Okay. Tapos dito, bend din dito. Bend din yan. Sabay-sabay yan. Wag mong ihasa lahat sa front shock, rear shock. So, bend dito. Yan, bend din dito. Paano? Bend. Singa. Bend dito, bend dito, bend dito. Singa, Bend paano? din yan. Singa. Bento, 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 Grabe to si John. Yun! Ito dapat pinapadala sa Romania. Yan dapat ang pinapadala nyo sa Romania. Ay, siya. Di ba? Galing oh. Enjoy mo lang. Yun oh. Yun! Pinakain na naman taway! Grabe! Solid!
Tindi yun, lalim. Kita! Lumubog ka! Delikado na kita! Check mo muna lahat ng ano bago mo i-start. Pasok yan. Huwag mo muna i-start. Double check. Taas mo ulit. Talaga sasabihin ko eh. Doon na para nakaready na. Ang lalim ng tubig dito ngayon mga boss. Pero thank you Lord at hindi umulan, sumarap yung trail. Kasama na si Boss Len. Idol, thank you. Idol Duco, Cap, thank you. Yan, natuloy din. So ang mindset namin guys, umulan, umaraw, tuloy ang trail. Bumagyo man, oh, di ba? Ganda oh! Ay, pwede. Pamana ko yan. Saan yung switch dito kuya? Oy! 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 Ano yun? Sa likod ko, ang hirap. Yung design. Nadali ako dun ah. Oo pare, lumubog. Oo. Lubog. Kuha mo ba? Kuha mo? Hindi. Okay lang, mas ikuan yun sa'yo eh. Mas legit yun sa'yo, visual video yun sa'yo eh. Ang hirap pa naman ninis. Flat screw! Ito, saging. Tingin ko lang, basa yung ano niya. Sige, air filter. Air filter. Ha, umigang todo eh. Mahalog manibela mo kuya. Ha? Mahalog manibela mo, hindi may fit. Nakita mo kung sino ka! Diretso, huwag ka matakot! Kung malulunod dyan, matutuwa ka lang! Yan! Pa, diretso mo lang! Yan o, gaya mo si Tox. Mabilis! Oh, yun o. Parang samba nila. Yan, yan, yan. Galitin mo. Yan, galitin mo. Yan, yan. Yan, yan. Eh, konti na lang, diretso! Walang tulong! Bawal! Ay, ay, ay. Tayo lang! Nagpapatulong na, hindi mo pa tinulungan. Yung motor, taas mo. Now it's showing! Ikaw kaibigan, nagpapatulong na, hindi mo pa tinalon. Nakita ko, humingi siya na tulong sa'yo eh. Akala ko nagjo-joke lang eh. Ay! Aba! Yes! Buhay siya, Pars! Kaya mag-iPhone na kayo. Mag-iPhone ako. Okay na mamaya na, mamaya na. Okay, yung next na gagawin ni John, eto na! Hilahin na yan! Ayan. Kaya pagkarera, batak na batak si boss dyan eh. No? Di ba? Ay, nalaw. Ano, ma-under kasi nung tumba eh. Idol nyo nga, sarap maligo ah. Sarap. Ayos, na-press ko ka? Fresh na! Oh, fresh! Ayun, ligo siya. Naligo na oh. Bahala na. Enjoy! Enjoy siyo ano. Boss Johan, ano masasabi mo? Enjoy! Kahit tumba na enjoy din. Kahit ito na-enjoy. Basang-basa. Ha? Bagal. Inaalik ko kami. Uy! Kapal aalik to siya. Uy!
Idol dyan, ba't dumudura ng tubig yan? Naiinom siya. Wow, Nauwaw. Nag-overheat eh. Dumudura oh. Yun, pakita mo kung sino. Pakita mo lang ako sino ka. Siming ka dali, siming. Siming. Idol, bakit di mo tinulungan agad? Siyempre, video muna bago tulong. Pagkitagip to ganyan. Parang galing mo mang finger ah. Huwag mo ipifinger yan ha. Kitang kita kung saan mo pinasok yan. Mukhang maganda-ganda yung showing natin mamaya. May mga action na nangyayari ah. Sana nandito si Mac para kita siya. Mac! Nasaan nga man? Diyan ka lang! Diyan ka na lang! Yun! Grabe naman! Pabalik yan. Grabe may manubelap na siya. Ha? Wala pa. Dali, pahinga muna. Tira. Problem solving. Sige. Mali. Yung likod ang i-ano mo, wag yung harap. Sige. Sige, hilahin mo yung patalikod. Yan. Yan. Oh, pagipigilan mo dyan, Johan. Yan. Okay. Sige. Yon. Alright. Oh, pwesto mo muna. Hindi. Dalik mo doon sa taas. Sa taas mo dalhin. Mas madali. Yan. Sige pa. Yon. Alright. Sir Tox. Okay. Boss, mababa na to na may kurong labat.
Ang kurkur lang bata, pagkagalaw mo na eh. Sige. Ganda lang. Yan. Yun! Kaya. No problem, basta kayo dyan. Naglaro na yung bata oh. Wow! Malalim yan! Ba, nangyari? Grabe mga boss oh. Dulas oh. Oh. Kuya, mag-red back ko eh. Mag-red back ko baka matagsilan. Grabe oh. Pipilingnya bala mo masakit. Jan! Masag diabetes boss. Ha? Sayang oh. Bigay mo kanan. Oh. Sige ko eh, masunod na kaya ta. Gulis ni. Malabo na yan talaga. Ganda talaga. Okay lang, nag-swap kayo. Tangin na.
Grabe pagod ko dito. Buti na lang. Medyo umaambon, umuulan na. Kung hindi, sunog kami nito. Pag sinabayan pa to ng init. Grabe yung dulas, oh. Ayan, oh. Grabe yung putik. Tapos nag-a-uphill kami. Awas kapag yan, may pipilit ang momentum mo. Kasi pag hindi na sa harap, mas makapit dito. Para mayan niya harap. Dito kayo, grabe. Testing. Urungan na ako, urungan mo. Nabaliktad na kakin. Sige pa, sige pa.
kami mga boss. Solid dito. Dahil nabo kami ng bagyo. Nahirapan kami lalo. Pumapasok yung tubig dito. Ayan. Oh. Sikat. Nangyari. Umulo. Yan. Kakayan. Let's go. You know. Oh. Tamang walang tulungan dito mga boss. Kayang kaya. Cap Cyril. Lahat dito tumutumba. Nice, stop. Nice one, Agdal! Good job! Tira! Yan! Galing ko! Puta, Jarvis! Yan! Galing! Chicken, chicken! Chicken na chicken! Let's go! Let's go! Next! Galing nun ah. Billy Bolt yun ah. Nakita ko lang kay Billy Bolt yung pare. Yung inaapakan yung puwet. Mascarinhas Technology. Yung meron sa likod na mag-aangat ng konti. 1, 2, 3. Yan. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ay, pa pala. 1, 2, 3. Okay, tara. Tara. Matarik ito, nyama na. Tara. Ayan nga guys, nagbubutas na lang kami. Mali na yata ito napasok natin ah. Ayun oh. Sakay na, hilaan yun ah.
OMG. Anong ginagawa mo dyan? Nagbubutas. Gumagawa ka ng sarili mong daan ah. Antay, bauna muna ako. Daming energy di dyan. Putang ina, bilib ako. Dami. Traffic. Pasipit na ka lang makina yan eh. Masipit yakin. Malalam niya. Hanggang ken? Malaw ya pa? Takin na, si Jan na nagtraffic. Oy, oy. Tumitira kami sa gilid, ayun. Ayun, yung Jerry Ponce nyo, Spider-Man na. Oh, yun o. Dito ka dalihan trail. Buwis buhay. Ayun, boys buhay daw.